Uh, ito, good news po. Ito ang pag-usapan natin ngayon. Tungkol sa accountability and transparency ng billions of pesos na ginagastos ng gobyerno para sa ating flood control projects. Parang niloloko lang nila ang taong bayan. Itong mga nagsasagawa ng flood control projects dahil wala. Uh, walang nangyayari. Bilyos. Ito. Headlines po ng uh, Philippine Star. napakaganda ang uh, article na ito. Title, Accountability Sought in Flood Control uh, Budgets. si singilin na. Mismo ang ating Senate President uh, Senator uh, Cheese Escudero. Siya nang nagpahayag na there will be accountability. So, maniningil na ang ating Senate President. Uh, ito, grabe ang nangyari sa Bicol Region. Ano? Eh, taga Bicol ito. Taga Sorsugon. Uh, yeah, pinagmamalaki ninyo na 5,500 flood uh, control projects ang natapos. Eh, bakit nalubog sa baha ang Bicol Region? <laughs> Parang ganun, ano. So, dito, Senate President Francis Escudero, sabi dito sa Philippine Star, bound uh, to demand accountability from government officials on the effectiveness uh, on the allocation and effectiveness of multi-billion peso funding appropriated for flood control projects during the upcoming budget deliberation ay ah, to ang galing timing oh naka-break ang uh, kongreso ngayon uh, nangyari yung uh, typhoon christine na baha ang uh, bicol region and other parts of uh, luzon oh ngayong november 4 mag-resume ang budget deliberation ng iba't ibang ahensya ah diyan sila ngayon mananagot kaya sabi ko sa inyo this is a very good news dahil mismo ng Senate President nagsalita affected yung lugar nila Bicol Region, Kawawa up to now, marami pa rin hindi mapasok-pasok na lugar sa Bicol Region I believe ka uh, Kamarinis Sur ata dahil mataas pa rin ang baha grabe yung ulan daw na dinala ni Christine doon Bagyo Christine ano? uh, ulan daw good for 3 months ibinuhos in one day or two days bang ulan, ah, grabe talagang ba? Kaya marami pa ring areas na hindi mapasok-pasok ng rescuers. Kaya ano na daw, delikado na, grabe ng gutom. Marami ng mga bata na nagkakasakit dahil kulang sa pagkain, dahil hindi madala ang mga relief goods. So, Escudero emphasize, the need for accountability particularly for the agencies okay, ano yung mga ahensya Department of Public Works and Highways, yan, may flood control projects yan, may pundo yan uh, Department of Environment and Natural Resources Department of Interior and Local Government tatlong ahensya na yan, Department of Social Welfare and Development apat na ahensya Department of National Defense Island Office of Civil Defense Limang ahensya ang nakakatanggap ng flood control funds. Sila ang nagsasagawa ng mga flood control projects. Oh ngayon, uh, mula nung naipagmalaki sa zona. <laughs> Grabe, 'yan ang malaking kamali nila. Marami nang natapos 5,500 uh, flood control projects at ang iba ginagawa pa. Oh, grabing palakpak. Ay nako. Ito ngayon sunod-sunod na mga bagyo at baha na fa check sila ng kalikasan. So humanda kayo. Ito mga limang ahensya. Ulitin ko ha. DPWH, DINAR, DILG, ah... Uh, DSWD and Department of National Defense. Gigisahin kayo ni Senator Scudero. <laughs> of course, hindi siya yung mga ibang senador. Sigurado yan. Uh, sabi ng Senate President, We begin budget deliberations when we resume on November 4. I expect that this will be brought up during the budget deliberations Of DPWH, DNR, DILG, DSWD, and DNDOCD. Okay, ano yung sabi ni Senator Joel Villanueva? Palagi niyang sinasabi nito sa plenary. I-combine mo itong limang ahensya na ito. Yung mga flood control uh, projects nila. Umaabot ng 1.44 Billion pesos per day ang ginagastos. Grabe, ano? Nakakalula. <coughs> Billions, oh. Every day, itong limang ahensya na ito. Yan ang pera natin yan. Pundo natin, pinaghirapin natin yan. Taxes natin yan. Grabe, uh, ah. Uh, merong kaming transaction, ano? retired na ako, dapat wala na akong tax. Kailan? May transaction kami. Meron kaming uh, parang pinarintahan na uh, lupa uh, sa isang uh, multinational company. Tataniman ng uh, protris. Nako, ang bilis magkaltas ng income tax return. Laking binawas. Income tax eh. So, yun po. Okay lang sana kung yung mga taxes natin ginagastos sa tamang paraan. Katulad sa US, may malaki ang taxes nila sa US. Uh, kailang kitang-kita mo naman saan napupunta yung pera. Ang sa atin dito, magbuwis ka na. Ay saan napupunta yung buwis natin? Yung ganito. 1. 44 billion tapos nababaha ang maraming uh, lugar Metro Manila uh, name it. dito sa Mindanao kagayan di oro kunting ulan lang bahana eh tapos ganyan lang lolo uh, lolokohin lang ang taong bayan Nako, ano yung sabi ni sabi ni Mayor Magalong pinakapaborito daw ng mga ano mga ano ng mga kickbacks o komisyon. o dito sa mga ganitong projects uh, specifically yung DPWH ay nako so salamat sa pack checkers mga pack checkers mga bagyo Karina Inting, may isa pa, uh, bago itong Christine, these are the fact checkers sa mga official natin sa gobyerno uh, na I don't know paanong ginawa nila. So, salamat sa ating uh, Senate President. Uh, Mahinintay pa hinintay pa nga tamaan ng bagyo ang uh, Bicol bago ganyan noon pa sana yan Inim ilang bagyo nang duman ilang lugar nang naba ngayon lang na parang sisingilin ng accountability kung hindi pa natamaan ang Bicol eh ang daming dapat investigahan eh palagi na lang iniimbestigahan ang AJK, ang War on Drugs, Quadcom. Ngayon, sisimulan na naman sa Senado. Ganon din na uh, War on Drugs. So, this is a relief. Ano? This is, ulitin ko, good news. Na sana, hindi lang sa, ano to, hindi lang sa budget hearing, kundi yung mas malawakan na investigasyon. Kasi sa budget hearing, konting ano lang yan eh sana uh, sana magsasagawa ang Senado ng malawakang investigasyon. Huwag na sa House. Ako wala na akong tiwala sa Kamara. Uh, mas tiwala ako dito sa Senado kasi maraming mga senador natin dyan na talagang ano, uh, matitino na talagang bubusisihin nila saan ba dinadala ang pundo. Sa House, I'm sorry, wala na. Uh, wag na lang ituloy na lang nila ang quadcom Diyan magaling ang mga mga kamera yung quadcom but uh, mga flood control projects ay wala na so salamat senator chis escudero pahirapan nyo sila sa budget nila kung hindi nila masagot ng tama saan nila ginastos ang 1.44 billion pesos per day na ginagastos yung limang ahensya na yan para sa flood control projects